Welcome back mga guys, mga kachapsoy. Yes, is yo, birthday down yo. At nandito po tayo ngayon sa Barangay Aruganga, Lawang, Northern Samar para po sa birthday celebration ng aking pamangkin na si Marvin Sarbito. Hi, kaya pa. Hello! Kain na. Sige sir, i-bless na lang ng pag... Ikaw na sir pag-bless. Ikaw man na-religyoso kami sir. Kasalanan kami. Birak pa mga sa ginong kay kuha na ka-picture. Makasalanan ka lahat sir. Kaya pati ka di pag-bless ka di. Hoy! Ang kanya lang si Pagkinaw. Happy birthday kuya. Pagpira mo na kuya. 32. Ay! So happy birthday Marvin. Ayan, happy birthday at sa kanyang nanay, happy birthday din. Kaito. At kay saka kay Tok. Di kay kanya ka naman. Ay, kuna. Kanma, imo lang kuya. Akaw na ko pati sa. Ay, sige, hala, John 5 pa pala. Sakasakop ka na sini. At ayan mga kachapsoy, nandito na kami sa main event na mga ganitong okasyon. Ang syempre kainan portion at pagkatapos nito ay takgasan na mga kachapsoy. Ang pinakapaborito ng aking asawa na si Aileen, ang pananakgas. Ayan, migi love shoutout again sa aking pamangkin na nag-birthday, ang aking madalas nakasama sa aking pagbablog na si Marvin Julianes Sarbito. Migi love shoutout Kuya Marvin. At syempre pagkatapos mga kachapsoy ng kainan, pasasaan pa ba't syempre sunod na ang party walwalan portion na mga kachapsoy. At ayan, tinawag ko yung aking pamangkin na nakatalikod lang sa kamera. At syempre mga kachapsoy, may love shoutout din po sa may-ari ng mansyon na ito dito sa Barangay Aruganga, Lawang, Northern Samar, kila Ninong Ernesto at Ninang Margie Tejero. Ayan, napakaganda po ng kanilang bahay. At tara guys, pasokin natin nandito. Ayan oh. Yung aking mag-ina, komportable dito. Parang gusto na atang tumira dito eh. Nako, magugong kayo nito. At ayan, ito po yung mga bisita ng aking kuya, ng aking pamangkin na si Marvin Sarbito. At darating pa yung ibang mga kaklase niya siguro. So maya antay po tayo mga kachapsoy habang nag-iinuman na po tayo dito. At ayan na nga mga kachapsoy, yung sinasabi ko sa inyo na kapag yung kumakanta ay ganyan. Ayan, nag-brown out tuloy oh. Napiktuhan yung ilaw. Migi love shoutout sa Norsa Milko. Thank you so much sa pag-brown out ninyo. At natauhan yung mga kumakanta dito. Ayan mga kachapsoy, mula po sa Barangay Magsaysay, kami po ay bumiyahe papunta po dito sa Barangay Aruganga upang bisitahin po ang aking kapatid, ayan, si Inko Erwin at ang kanyang buong pamilya, at makiselebrate na rin sa pagdiriwang ng birthday celebration ng aking pamangkin na si Marvin. Ang kanila pong pamilya ang napagkatiwala ang mamahala po sa bahay na ito, nila Ninong Erneng at Ninang Margie. Ayan, migi love shoutout po. So kahit brownout, ayan, tuloy-tuloy po yung aming panginginain dito. At ayan oh, laban na laban yung aking pamangkin dito sa pagsakwit ng ng mga pagkain. At yung nanay kong nagpa-reband, nagpa-short hair, ayun o, nakatalikod lang dahil alam nyo naman, mahiyain yan. Pero ayan o, tuloy-tuloy po yung aming ligaya hanggang sa ayan o, nagkailaw ulit. At ayan mga guys, ngayon palang kakantahan si Marvin ng happy birthday dahil yung kanyang cake ay kararating palang, galing po yan kasi ng China. Galing po yan ng ng Umarika. Ng bayan po. Ayan, thank you so much. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Wish mo na, wish. Sana makasangka sa nila na kayo pag-pila. Ayan, happy birthday uli Marvin Sarbito sa aking pamangkin, and wishing you all the best in life and in your future career. God bless you all. Yes, is your break it down you.